Hi, ako nga pala si Masipag TV. At tara, samahan nyo kami dito sa Osave San Luis at mag-shopping tayo. At ito nga, kasama ko nga pala si Maya Rivera, ang mahal ko, syempre. At nandito na nga kami sa Osave San Luis. Tara, pasukin natin to at mamili tayo. Samahan nyo kami dito. Ayan, naglakad-lakad na nga kami dito, papasok sa gate. Sa entrance pala, sorry. At ito nga, nandito na nga kami sa loob. Ayan ang aking video, tiga-video nga pala, yung mahal ko. At tinignan ko na rin yung mga price dito, na legit nga naman talaga, na napakamura ng paninda dito sa Osave San Luis. Ayan, ito nga pala ang bagong bukas na Osave San Luis. Ayan ang mahal ko, share out. Naglakad-lakad muna kami dito at tinignan ko muna yung mga prices na iba. Kung talagang legit na mura lahat, syempre. Tignan nyo naman ang mga price dito, oh. Legit talaga na mura mga paninda. Ayan, oh. Diba? At eto nga, kumuha ng pancit canton ng mahal ko. Sabi ko kasi favorite ko yung pancit canton, kaya ang dami niyang kinuha dito. Baka naman tamaan tayo sa bato nito, Diyos ko po. At eto, kumuha na rin siya ng mga dilata rito. Ayan. At siyempre kumuha na rin kami mga cubes dito para sa sigang. At sinama na rin niya yung itlog. Ayan, favorite ko rin yung itlog pag aalmusal yan, siyempre. At ito, nag-selfie-selfie muna ang mahal ko. Ayan, habang ako naman seryosong kumukuha ng mga dilata rito. Dahil nga, siyempre, siya yung cameraman ko. Kaya naman ako yung namimili kung anong gusto dito. Ayan. At ito nga, selfie-selfie rin yung mahal ko dito. Habang naglalakad kami, habang tinitignan namin talaga kung ano bang bibili namin dito sa Osave dahil nga ang daming dahil lang bilihan dito. At ito nga, may nakita siya dito, ang pinaka-favorite niya, ang hotdog. Iba talaga yung mahal ko, favorite niya yung hotdog. Ayan, no? Sabi ko, sige, kunin mo na yan kako. At habang naglalakad nga kami, meron ako nakita rito. Ayan, no? Puro alak to, guys. Tinignan ko nga kung mura ang paninda nila, mura naman. Sabi ko, bibili ako, kaso hindi pwede, ayaw ng mahal ko dahil di na ako nagiinom. At ito nga, nagbayad na nga kami dito, sakto-sakto, ang dala-dala ko, puro barya. Ito nga pala yung naipon namin mga barya nung binibigay sa amin, kaya nga ito yung binayad ko. At ito nga, sabi nung cashier, kumuha na ako ng karton dahil nga daw self-service ang dito, yung mga lagayan. Ikaw mismo maglalagay at mag-aayos ng mga binili mo. At ito nga, kumuha na ako ng karton dito. Linagay ko na yung mga pinamili namin. Dahil nga, siyempre, self-service nga to. Ayan, nilagay ko na lahat ng mga binili namin dito. So yun, nailagay ko na nga yung mga pinamili namin dito. Hindi ka naman pala pagpapawisan dito dahil meron silang aircon dito sa loob. Kaya nga, kahit ikaw maglagay sa karton, okay lang. Kasi nga, malamig naman dito sa Osave. Kasi nga, merong aircon. Ayan nga, oh. Tapos na ako dito maglagay ng mga pinamili namin. So yun, bumili na rin kami ng milk tea dito kay Bernie Tea. Ayan nga, at sakto pumunta muna ako sa 7-Eleven ng mahal ko para mag-withdraw dahil nga wala na kaming pera. Siyempre pupunta pa kami ng park, kakain kami ng takoyaki. At ito nga, nandito na kami sa bilihan ng takoyaki. Ayan ang mahal ko, si Marian. Tignan nyo naman, napaka-sexy. At ito nga, kumakain na nga kami dito. Takang food trip na kami sa Getly. Ayan. Napakaseryoso naman kumakain ng mahal ko dito dahil mainit yung takoyaki. Ayan, daan-daan lang daw, baka mapaso siya. Ako muna ang tiga-video ngayon, ha. Nagpasubo na rin ako sa kanya dito kaso seryoso siya kumakain. Ayan, binigyan na rin ako ng takoyaki. Tinigman ko nga kung mainit. Ayan, napakasarap pala ng takoyaki dito sa San Luis, Pampanga. Ayan, no, mapaliyar ko, Diyos ko. At ito nga, after namin kumain ng takoyaki, tinigman namin yung milk tea. Yung milk tea pala rito, 39 pesos lang. Meron ka ng milk tea na masarap kay Bernie Tea. Ayan. And yun lang naman. Sheesh!